ka-viewers! Welcome back sa aking channel! Yeah! Yes, kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe this channel and also click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga latest upload videos ko. So for today's video nga, mag-share ako sa inyo ng straightening hair eklabush. Dahil summer ngayon mga ka-viewers at napansin nyo, medyo, ewan ko kung napansin nyo, nagpagupit ako ng buhok. Actually, ka-viewers, ako yung nagupit ng hair ko. Gusto kong ibahagi sa inyo. Itong, tanan! The brush that straightens hair. O, diba? Ang haba ng ano nila, no? Name nung item nila. So, maggaganito tayo ka-viewers. Tingnan natin kung tatalab sa buhok. Kasi ka-viewers, nakita nyo, tumatagaktak na yung pawis ko. Tumatagaktak na yung pawis ko sa sobrang init. Talaga namang summer na. Yung buhok ko kasi ka-viewers, hindi siya kulot, no? Kung nakita nyo yung aking junakis, ang aking baby bunso, si Baby Riri, kulot siya, di ba? And then, ako, may pagka-wavy. So, huwag na natin pag-usapan yun. Pag-usapan natin yung gagawin ko dito sa buhok ko. Kung gaano ko ba siya napantay. Kaya ako siya i-share. Kasi nakita ko siya sa Lazada. Ito. And then, hindi naman kasi ako mahilig talaga mag-aayos ng... Hindi ako mapanahon. Hindi ko binibigyan ng masyado ng panahon in case na mayroon lang talagang mga occasion na kailangan puntahan. So, magpapasalo na lang ako kaysa ako mag-ganito. O, dahil may time tayo para mag-ganire at napakahaba ng weekend ngayon, ng holiday. So, ito try natin dito. So, yan nga ka-viewers. I-open na natin to. And then, napansin ko, ito yung power niya. Napansin nyo din? So, yan. Kung ilan ata yung gusto mong enit. So, tignan natin. Doon tayo sa 200. Tignan natin yung 200. Ayan. Papainitin natin siya ka-viewers. So, ganyan yung itsura niya. Papainitin lang natin siya. Then, wow! I feel good! Alam nyo ka-viewers, kaya naman kasi ako nag-upit ng buhok ko. Dito na yung buhok ko. And then, sobrang init. Saka naglalagas yung hair ko. Nakakaloka. Kaya ang gagawin natin, ang ginawa ko, hindi gagawin natin, ginawa ko na, gupit ako. Noong pandemic, last year, so ito yung pangalawang beses na ako yung magugupit sa sarili ko. No? Nakakaloka. Wala akong gagamitin na suklay. So, ito try natin. Kasi maiksi lang naman yung buhok natin. Buhok ko. So, yan. Sensya na kayo sa itsura ko. Nakakaumay. Yan. So, start na natin the viewers. Dami ko talagang buhok na nalalagas. Nakakabatik. Ang iksi-iksi naman ang buhok. So, yan. Oh my gosh. Naririnig niyo ba? Sa bahay lang ako nagaganito. Maiksi ang buko na straight. So, check na natin sa kasi look! Look! Lalagay sa buko. Mamaya pakikita ko sa inyo ka-viewers. Yung itsura ng buko. Yung mga nalagas. Siguro kulang ako sa mga vitamin sa hair. Kaya ganun, no? Ganun ang dami, oh. Kakaloka. Ano yan sa akin? Ganun ang anak.
maganda kasi dito sa ganitong straighten hair. Brush na siya, di ba? Tawag dito ka-viewer, sariling sikap. Kailangan natin taasan. Hindi na kaya ng 170 lang. Masyadong matagal. Gagawin natin ulit 200. Gagawin natin 210 naman. Kasi masyadong makapal. Kita mo? Ito ba? Gagawin natin 210. Ay, kumaba. Yan, 210. Kasi pumasok. Diba? Wala ko naman. Uni. Nakita ko din talaga nang hindi blower nga. Hindi ako nagagalito. Gusto ko lang talaga i-share sa inyo. Kailangan ko din para sa aking ginawa. Yan, di ba? Ang bilis lang. Parang wala pa ata siyang 15 minutes. So next, yung before and after. Mahilig kasi talaga ako magtali ng buhok. Pansin niyo, medyo nag-straighten na siya. Pero ito yung pinaka para ano ko. Ito yung buhok ko na pagka-wavy. Yan. So, ito na tayo. Balik ko lang po. Balik ko na ha. Yan. So, we're very done, mga ka-viewers. Thank you for watching, mga ka-viewers. I hope you like this video and nakita nyo naman yung finished product. The brush that straightens hair. Ang kakaawa talaga. So, kung gusto nyo bumili ng ganito, check nyo na lang yung description box. May link doon kung saan ko napanood or nakita etong item na to. So, ayan, mga ka-viewers. Yan siya. Hair. At hindi naman ako nahihirapan kasi nga, hindi wavy yung hair ko and then short. So, kung mahaba siya, hindi baka halos isang oras din yan. So, kita nyo, hindi pantay yung gupit ko. Sobrang init talaga ka-viewers. So, yan. Approve ako dito sa product na to. Nakakatuwa. So, mga ka-viewers, if you like this video, don't forget to click the like button and share, comment down below, and also click the subscribe button and click the notification bell for more upload videos.